I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Ngayon, bilang siya ng committed force sa isa't kahit na doon pa rin tayo committed sa 455, mapasat ko na yun. Pag nakita ko yung interview na may sticker, masasya. Nandyan na, answer. Nandyan na, answer. Yan ang mga forces tayo dito sa panig. Saan ka pa? Sa pangunguna. Nandiyan ang BBM 5. Tingnan natin. Sa pangunguna ng NBM, sa simula. Lalo na kayo ang official na registered dito sa panig. Saan ka pa? Kaya dapat huwag natin pabayaan. Pakiusap ka. Suportahan natin ang provincial natin sa pangunguna ni Master Pride. Yung presidente natin, kapagin, at yung municipal director nyo, lahat ng founder, mga member, panindigan na natin yan. Panindigan na natin yan. Hanggang sa huling patak ng mga tubo. Lagi ko sinasabi, napansin nyo, kasi yun ang magandang pakinggan mo sa internet. Kaya nga, parang ako, alam mo, pag naririnig ko yun, yung last kanta na yun, hindi pinapinatalang ko. Lalo na kapag may namamatayan sa atin. Naririnig ko yun. Sana habang buhay kayo, gawa kayo ng tama. Tuloy lang, pagpatuloy natin. Sabi nga doon sa ibang grupo, ang nakaparoon, long live. Pwede rin kayo maging long live, di ba? Parang naman ang mga tayo magaganda, pwede nyo naman gamitin. Hindi naman bago yun eh. Ang maging long live kayo, di ba? Yun lang po. Naway, patuloy ang servisyo natin, lalo-lalo na sa bayan natin. At siyempre, huwag kalimutan na kung hindi dahil sa taas, hindi kayo nakaulit dyan. Huwag kong makalimutan. Ang unang servisyo natin, hindi yung bayan, yung Panginoon, Diyos. Bakit? Dahil kung wala sila, wala namang kaibigan. Kung wala siya, walang kaibigan. Wala kami, wala tayo. Kaya huwag din tayo siya mag-focus kung saan tayo. Mag-focus tayo doon. Dahil temporary lang tayo dito. Pag nawala tayo dito, saan tayo? Okay, salamat sa mga nakakasiguro na salamat sila. Sa hindi pa nakakasiguro, mag-umpisa na kayo. Diba? Bakit ko sinabi kasi yun naman ang mahalaga eh. Ang Diyos mapagpatawad. Ako makasalanan. Kayo makasalanan, di ba? Para na akong pari, no? Kasi alam natin ng turuan lang. Kailangan may Word of God. Pag tinanggal nyo ang Word of God, mapapalo tayo ngayon. Nandal nyo yan. Kaya pakiusap lang sa mga founder, leader. Pag may mga meeting kayo ganito, huwag kayo makakalimot na magbigay ng mensahe ng Word of God. Baka balang araw, kayo na hindi papansin si Lord. Kasi pinapansin ko natin yung community eh, na pag-iwanan na sila. Hindi naman ako perfect ng tao, pero kilala ko siya. Lagi ko siyang sinasabi kahit sa mga magsalita. Baka balang araw, pagkamatay ako, Diego, ang dami mong ginawa dyan sa kapalit. Ang dami mong tinulungan. Pero linisan, hindi mo mabinanggit, hindi ka pa sa katwa. Under observation sa muna. Tama ba kayo eh? O kaya tandaan nyo yan, umpisahan mo, saan? Sa sarili mo. After sa sarili mo, isama mo pamilya mo. After ng pamilya mo, kaya yung ginagawa mo, dito na sa pagtandaan. Yun ang pulutin nyo. Napakatandaan nyo. Mawala mo na dito, mawala kayo. At least may naiwan kayo. Paalala. Para kapag nandun na kayo, marang tayo kayo ka, o nga, no, sana nakinig ako kay San Diego ito lang, dinalang sa kaliwa nila. Maniwala kayo sa gawin at walang tawad. Kaya ngayon pa lang, umpisahan na humingi ng tawad sa mga kasalanan natin. Ha? Lahat tayo may kasalanan. Nobody is perfect. Pero ang tao humihingi ng kapatawaran sa Lord, napapatawad ka on the spot.
Maraming salamat po. Next po, ipapakilala ko na po ang ating lecturer. Naway, tumutok po kayo dito. Kayo ang mag-share sa mga pamilya nyo. Unang-unang matutulungan nyo dito, pamilya. After pamilya, community. Community. Yung lecture na ito, may about one of Godhead. Kaya sabi ko sa inyo. Kaya po wala na salita ng Diyos na mangyayari sa atin. Muli po, ibinibigay ko po ang aking pita, PSU Chief, walang iba kundi si Police Corporal Ryan Paulo po Cortez. Mamaya, sasapon ko sa inyo kung paano gumamit ng drugs actual. Gusto nyo? Tapos Santaran ko, dapat pag-pagpapasok sa sana. Kaya rin. Luang bisa kuai ko, maki-correct ko sa pag-ibig. Bahas ko lang mga pag-ibig. Yeah. Sabay-sabay. Laan niyo, bro. Bro. Video.
Shirt gugulot araw yung daning nga dumat. Oh, yang bola saya ano? Para sila. Oh, siya kahit ang driver ko ta, kahit ang bukol nito lang. Ang alcohol ito niya, ang alcohol niya. Laway, laway, laway. Kami. Kaya ka. Kaya natin susubukan kung talagang magtatak kayo. Ayaw na sa ng bawat isa sa inyo, ha? Ayaw na sa ng bawat isa sa inyo. Tugon! Tingnan mo mga kasipon mo. Huwag niyo isama yung sipon nyo. Ngayon, inumin nyo yung mga dula nyo. Lahat kayo. Ito nyo. Game. Bukabek! Tugon! Lunok, lunok. Kaya pa! O, take full back!
kasama ating pagpuli itong ating samahan. Walang katulad na dapat natin ipagmalaki sa ngayon. At darating pang henerasyon na tayo'y mga kadyas, mga Ginoo at nakakaisang katuwang ng lahing Pilipino. Magigiting at maalam na tagapagtanggol ng bansa at lipunan. Yan ang mga kadyas, taas loob tayo mga kasama, na tayong kadyas ay may pagkakaisa. Walang iwanan hanggang sa huling patak ng dugo. Mabuhay, ang mga kadyas, mga Ginoo at nagkakaisa, katuwang ng lahing Pilipino. Magigiting at maalam na tagapagtanggol ng bansa at lipunan. Yan ang mga kadyas. I love Guardians! I love Guardians! I love Guardians! Mabuhay ang Guardians! Nakita nyo? Ako nyo? Dalawa! Oh. Patok sana pag-ubos ha? Oh. I love Guardians! I love Guardians! I love Guardians! Mabuhay ang Guardians! Oh. 1, 2, 3! Oh, tayo, baka na dyan. Straight. Ay!